25 centavos from year 1995 to 2017. Sa ilalim po ito ng BSP series. Naghahanap po ako ng year 2006. Pag mayroon po kayo, please comment down below at paki-PM na lang po ako. Ayan, salamat po sa panonood at salamat din sa pag-subscribe sa aking YouTube channel. Ayan, God bless po sa inyong lahat.